Good day everyone! Magandang araw Pilipinas! I'm JM Jesus and I'm here to bring you the most significant happenings from around the Philippines. This is Spotlight! At bukod sa masasarap na pagkain at makukulay na parol, kilala rin biyang Pampanga dahil sa mayaman nitong kultura. And speaking of culture, isa sa mga most awaited festivals sa ating lalawigan ay ang Sinukuan Festival, kung saan iba't ibang aktibidad ang inihanda ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated taon-taon para ipamalas at ipagmalaki ang Kapampangan culture. Sa ating special episode ngayong araw, makipagkwentuhan tayo kasama sina Mr. Benny Ginto, ang chairperson ng Sinukuan Festival 2024, at si Mr. Ricardo Jun Pineda, ang vice chairperson ng Sinukuan Festival ngayong taon. Maya Payabak po, good morning and good day sa ating mga guests at maraming salamat po at binigyan nyo kami ng oras at bumisita kayo ngayon sa CLTV 36. And sir, batiin po natin lahat ng mga manonood po para malaman po nila ang ating pasasalamat at suporta na kanilang ibinigay po sa ating foundation. Maya Payaldo po, karing sabla, karing manalbe, king CLTV 36, at karing followers, king FB page, king CLTV. Maya Payaldo po, kekoman. Yan, sige sir, Sir Jun. Maya Payaldo po, karing ganaganang manalbe, kaning programang Spotlight. Ang po karing kakatamong kabalen, kani buong Pampanga. Kumusta po yung naging paghahanda ng Sinukuan Festival? Kasi ang bilis pong dumaan ng isang taon no? Parang last year lang successful ang ating pagdaraos. Ito ngayon, nandito na naman ang pinakihintay na festival. Oo, at siyempre, magtatagalog muna ako. Ha? Para sa ating mga kababayan at sa mga nanonood sa buong mundo, no? Marami pong pinaghandaan ang Sinukuan Festival. Lalong-lalo na ngayon na mag-uumpisa tayo ng November 17 na dati November 30 hanggang December. Pero ngayon medyo pinaaga natin para hindi tayo pakiyag na harapin kay liwang festival ng Pampanga, antimo ing GLF at ing Aldoning Kapampangan. Anya makanyang po ing gewatamu, pero dakalla ang tabayanan ding Kapampangan amanalbe around the world. Balo tao po kasi every December dakal tamo festivals pero meto nga yung Sinukuan, balo ko panekeng sabihan ni Mother of all festivals sa hadapin. Ayan Sir Jun, kasi last year ang team po natin is about kabataan. This year, ano naman po ang team natin, Sir Benny? Ang team natin ngayon is kulturang aman, no? Dapat mo or sukat mong ipamana. Uling kailangan, uli kami, bala mo, senior na kami, ikayo ing tutuki, at kailangan ipamana tayo pamurin karen kaya nakan. Bangkanita, ing kulturang Kapampangan, mawala, makalinguan karing Kapampangan. Po Sir Jun, marami tayo mga activities o festivities sa tawagin natin every year sa Sinukuan Festival. Meron po ba tayong mga aabangan? Meron po ba tayong mga bagong mga aktibidad na pwedeng salihan o lahukan ng ating mga kabalen o kahit outside Pampanga para makita po nila ano po yung mga nagbabalik at ano po yung mga bago nating mga activities? Alam mo, JM, sa dami ng mga activities in this year's Sinukuan Festival, hindi ko na masyadong kabisado, kaya pwede ko bang basahin? Yes sir, no problem. Opo. Yeah, ang November 7, ang opening of exhibit natin or the ribbon cutting, November 17, 2024, Sunday po yun. So lahat ng mga tao, walang trabaho, sigurado. Nasa mall sila. Punta lang po kayo sa Robinsons Starbucks para makita nyo yung opening ng Sinukuan Festival. And then November 18, yung Princesita ning Sinukuan Pre-Pageant and Coronation. Sa Robinson Star Mills din po yun. And then November 19, Tuesday, Siwala ning Suli by Paper Soul. Ini po, spoken word poetry competition niya. King Robinson Star Mills mo rin po. November 20, Lakan at Lakambini ning Sinukuan Pre-Pageant. Maganap ya po ini King Clark City Front Mall. And then November 21, Lakambini ning Sinukuan ni Tapong Coronation nini, 4 p.m. King Robinson Star Mills. And then November 22, Lakaning Sinukuan Coronation, Robinson siya naman po.
tsaka Badapon, Karakalda. November 23, Saturday, itang kurang-kurangan 2024. King Robinson Star Mills yan naman. And then November 24, Sunday, Kapampangan Hip Hop Competition. November 26, On the Spot Creative Story. And then November 27, Patenakan Quiz Bee on History, Culture, and Heritage of Pampanga. And then November 27 to 29, Kapampangan Dance Seminar Workshop. And then another November 29, itang Kapampangan Battle of the Bands, Bengi Nemanita, na maganap king santungan ng kulturang Kapampangan. And then November 30, itang Pekalas Data mo, itang on-the-spot photo contest. Ita. Ayan, sir. Buri kaya naman susugan. Oo. Ikikatamo kasing antabayanan kay Sinukuan Festivals, aliya mo maggawa king San Fernando. Yes. Duluwal tana. Bangkanita, abalo jamuring, lalong-lalo na King Clark. Na ating Kapampangan Sinukuan Festival. At atin tamo mo rin ba yung event ni yapin itang Battle of the Bands. Yes. O ba't Battle of the Bands? Wari, kailan. Ali po, yung kailangan po ka rin, atin lang kantang original song, Kapampangan. Kay ba't, itang kadwarang kanta, ilang bala nung nanin burita. Itang favorite songs naman yan, yung tigtig. Pero, pakisabi tamo mo talaga, bayo lang makyabi, gawa lang may mga Kapampangan song. Ito pong Sinukuan Festival talagang nagsusulong ng Kapampangan culture. And I'm so very happy na I was involved. A few years back, nag-Sinukuan Festival din po ako. And until now, I can really feel, maririnig ko pa lang po yung mismong theme song ng Sinukuan Festival. Parang yung puso ko bumabalik ng 2011, 2012. Kasi free interpretation din po kayo ng street dance. Sir June, gusto ko din pong tanungin kasi ang mga events po natin sa Sinukuan Festival nag-e-evolve. Yes. So nagiging sentro po natin, basically, itong ating mga kabataan. Yes. Sir, gaano po kahalaga na last year ang tema natin ay pagpabasa ng baton? Ito po this year ang ating pamana. Gaano po kahalaga na ang mga kabataan patuloy na magiging involved dito sa ating Sinukuan Festival at kumbaga pag-promote ng Kapampangan culture? Napaka-importante kasi nitong event na to, especially sa mga kabataan natin ngayon na sasabihin nating iba na yung pananaw nila pagdating sa ating kultura. So kailangan gisingin natin sila at i-involve natin sila sa mga activities na ganito para hindi maputol yung tradisyon ng mga Kapampangan. Benny, ano po yung naging reception ng FLKI nung nakita natin na yearly, palaki ng palaki? Kumbaga, hindi tayo nahihirapan na mag-promote dahil sila po mismo ay talagang sumasali, gustong ipakita yung ganda ng ating probinsya, yung mga Kapampangan po mismo lumalahok sa mga kurang-kurangan, kilala tayo sa pagkain, sa mga lakan at lakambini. Hindi po tayo nahihirapan, sir, kasi kumbaga, effort ng buong probinsya na pinamumunuan po ng FLKI. Well, siguro ang isa sa nagiging dahilan niyan ay dahil na rin sa social media, no? Sa inyo, sa CLTV, sa iba pang mga media natin na tumutulong na ipaalam na meron tayong ganito, na meron tayong events na ganito. Lalong-lalo na ngayon, no? Doon sa mga kabataan natin. Prinsesita ni Sinukuan. Tingnan mo naman, lawen mo magsalita. May biyasa lang Kapampangan. Pareho kanita na patse Sinukuan ditaklamo. Makyabe, kayo sabihin na, lana yung kaya yan Sinukuan. Nilawentala, lakanbini, magaling lang mga Kapampangan din. Lakan, biyasa laring Kapampangan. At then, Makyabe ngini, aliwa mo itang Makyabe, doon atin lang advocacy yapin ita inabeta mo kareng lakan ampong lakambing itang advocacy ra yang sesenda mo naman kapamilya taning Sinukuan Festival. Ayan, gani po. Ang ining oras ini magkapampangan ko pa. Uling at ikong ikotan kaya kayo masalese, sir. Sir, baka na naman kaimportante na bagit na ng tang Benny nandin ing pamagambul tamo king amanong sismuan na poreta advocacies. Ngani, nano ing siguro this year ing maging maragol na role na ning kayanakan na poretang syempre detang mikedad na
ban kanita, saup-saup tamo, hanggang dulo yung Sinukuan Festival, mangyayang pong kabyeyo. Importante talaga yung role da rin kaya nakaneni, lalo na kining festival tamo, bang kanita, eya maputot itang tradisyon na akagis ng tana way back. At ma-preserve itang kulturang Kapampangan. Pati kung uri i-add ka rin eh. Nung papansinan nyo ngayon, no karakal din vloggers. Oo. Eh? Vloggers sa Kapampangan. Yeah, liwain yung content da. Pero Kapampangan yung salitang gagamitan da. Anyapin makasaw plamo rin na palabungan, yung kultura, at yung katamo nga manong siswa. Ngayon Sir Jun, karing ganang festivities sa yung mga activities na nabanggit natin kanina, ano po yung pinaka-inaabangan nyo doon? Ano po yung pinaka-excited kayo na talagang nilagay nyo doon sa phone nyo, sa calendar ng phone nyo? Eto, hindi ko pwedeng kalimutan at kailangan mapuntahan ko to. Masasabi ko yung Lakan at Lakambini. Kasi pinapakita nila yung kagandahan at katalinuhan ng mga Kapampangan worldwide. Yes. Kasi may possibility na pag nanalo sila dito, Yes. sa next level, makakasama sila. Parang stepping stone din po Stepping nila ito, stone no, nila. sir? Kasi Oo. ito, provincial level. Yes. After nila manalo, baka may makaskout sa kanila, dalhin pa nila yung kulturang Kapampangan para Ang national magpunta level. naman ng national level. Yes. Para po sa lahat po na nanonood, si Tang Benny po, nagsusulat din po ng mga kanta, no? Kapampangan Talagang songs. songwriter din. Kayo, sir, basahin ba natin, bukod dun sa Battle of the Bands, ano pa yung mga activities? Kasi for sure, yung Battle of the Bands, Yes, nakaabang na kayo doon. Ano po yung mga activities pa na for sure, hindi nyo pwedeng palagpasin? Well, isa sa mga aabangan ngayon, yung patenakan. Ano ba yung patenakan? Ibig sabihin nun, Quiz-B. At isa sa mga event doon, o isa sa mga programa doon, ay isang songwriting contest. Isang video making contest na parang infomercial. Yes. Yun ang magandang abangan. At syempre, yung kurang-kurangan ni Aching Lilian. Diba? Yes. So yan, baka makapagmulahala ng ikitala po ring sablang kandidata nandin ng linob ko kening CLTV. No pangalago, no pangatimyas, pero niya may salita na diretso lang Kapampangan. Kaya nakanda na sir, makatula na ing gagawan tamo, ipamaggambol tamo king Sinukuan Festival, akakita mo ing kumbaga itang prutas, itang fruit na nitang efforts tamo. Yani, siguro panawli namo pong kutang bayo tamo magpasalamat kari kaya katamo nga ganaganang sinaping festival. Nano po ing mensahe yo karing sablang kumbaga bisang manakit adjang ali po Kapampangan king Sinukuan Festival. Siyempre, ang katantala rin kabalenta mo at niyayaliwang balen pa kahit Central Luzon, no? Kasi rin, yung Sinukuan Festival, ating tamong kayabe, alibo Kapampangan aliwayam mo Pampanga, ating taga-Tarlac, amakyabe ngeni, yung kakatamong Sinukuan Festival. So, ang katanda kayo po, nabang kanita, ara na sa inyo, yung Sinukuan Festival, na sana po, suportan tayo at muntatamo king Robinson Star Mills at karengaliwa pang events, may magagawa karengaliwang venues na po. Bangkanita, ing support tayo, mamiyayang sala, kareng katamong kabalen, na ing kultura at amanong siswan, dapat makalingwan. Po, uling, ing Kapampangan, nagyang nome dalaking nanumang larangan, sigurado yung number 1. Yes, sige po, Sir Jun. Kalupa na po ning sinabi ng Hermano Mayor Benny Ginto, agkatanda kayo pong abayan nyo kaming manalbe, King November 17, 2024, King Robinson Star Mills. At sigurado po, dakal kayo akit at experience kung ba yung culture na ning probinsya na po ni Pampanga. Kasi for sure, adjang outside na ning province na po ni Pampanga, for sure makaabang kayo kung ini king Sinukuan Festival. Bali kayo po siguro mag-visit mo naman king official Facebook page na po ning Sinukuan Festival. Ban kanita, ngayon po adas na nandin tang pamag-announce na po karitang activities tamo, akit nyo po nanong Aldo makapag-prepare ta. Ngayon po, Sir Benny. Pakalingon malalbe CLTV. Yes. Siyempre. Baka live tamo mo naman kayo Baka live, activities.
namo. Ngani, Sir June, Sir Benny, di tayo pong chance ngani, bibigyan po namin kayo ng pagkakataon upang pasalamatan po ang lahat ng ating mga taga-suporta, lahat po ng mga tumulong sa atin para maging successful po ang ating Sinukuan Festival 2024. Nagpapasalamat po tayo. Siyempre, kung wala sila, wala yung Sinukuan Festival, no? Unang-una po yung FLKI, yung Foundation for Lingap Kapampangan, at siyempre yung Robinson Star Mills, Robinson Land Corporation, Robinsons Angeles, ang provincial government, Pasudeco, Spelapco, Jolly Claro Palm Oil, Playmax, LGU San Fernando, Clark City Front Mall, Mega World Capital Town, Pampanga, at Bangko Sentral ng Pilipinas. O rin po rin katamang major sponsor sa Sasaop, sasawang mamye king katamang kulturang Kapampangan. Sa puntong ito, kabalen, ating kikilalanin ng mga cute at bibong-bibong mga kandidata ng Prinsesita ng Sinukuan 2024. Mayap Aldo po kaya kayungan. Ako po Yuri S. De Los Santos, edad siyam abanwa, manalakaran at manok na ang aking barangay Kalulot. Mayap aabag po kay kayungan. Yako po inaray Clay Nadizon Del Pilar. Masaplala at maya po oras po kakayman. Ako po Ijia Anaya Sason, 5 banwa. Meni batatin meto nga progresibong barangay, Barangay Bulaon, ng siyudad San Fernando, Kapampangan ko, Pagmaragol ko. Mayap, oras po kaya kayungan, yak po ijay ka si balatbat, sitong banwa, makatuunaw ka balang kupag maragol, balan arayat, barangay, lakmit, bastad Kapampangan, malakot na santing, Kapampangan ko, pag maragol ko. Lugudat masabal king kunturang pengibutan, puso ning tunay Kapampangan, magrasyang Aldo po kay kayungan, iyako po iamira masiel o abusur, ana mabanwa, menibaton king labuad ng iganting parol, deng lugar deng may nga lagu, may nga santing at matanakan, ibaletong ko ni siyudad San Fernando! Magrasyang Aldo, lalawigang Kapampangan, menibatan, kibalen, kuno ka rin sa ganay mais, pale, ampong malinam na mabiskwit na apong sa Nicolas, ingbalen, kuno ka rin laring masisipag at matenaka na ortelano. Yako puy Ezra Paras, edad siyam abanwa, manalakaran kay milagrosong apong Santa Monica, musbong ka pa, talakad ka pa, Bayong Mexico! Maya, paldo po kaya kayungan. Ako po isang tiya sa Real Supan Manyo, edad pulong banwa, kapay tauli, kapay sambot, uling malaguko, Balen, Santa Ana! Lalang oras po kaya kayungan. Ako po Princess May Reyes Gonzales, edad 8 banwa, kaya kayong Prinsesita iba't imbalen ng Mexico.
Maya, pakorasan po kaya kayungan. Ako po, ikarima Angeles, idadapulong ban mo. Manalakaran kareng 43 barangay. Kaya kayong prinsesita ng Sinukuan, ameni baton kembali ning Mexico. Ayan mga kabalen, nakita natin ang mga cute at napakabibo ng mga kandidata ng Princesita ng Sinukuan 2024. At maraming salamat din po kay Sir Benny and Sir June. At para sa ating mga kabalen, sa lahat ng mga nais na makisaya sa Sinukuan Festival 2024, abangan nyo po ang live coverage, social media posts at mga balita ng CLTV 36 tungkol sa exciting at most awaited event na ito. Again, thank you for joining us and we hope you enjoyed discovering the vibrant festivals and significant happenings from around the country. See you again in our next episode. And I would like to thank Karen Kong for my dashing haircut. Bukas po ang kanilang bagong branch sa Guagua, Monday to Sunday, 9 a.m. to 5 p.m. Again, my name is JM De Jesus and this is Spotlight!